So what's up mga pare koy? Kamusta na kayo dyan mga pare koy? I hope na okay lang kayo dyan mga pare koy. Ngayong araw na to, may tuturo ko sa inyong kanta. Hindi siya bago. Lumang kanta na to. Pero I hope na magustuhan nyo at matutunan nyo itong tugtugin. Ang kantang to ay ang kanta ng VST Company, Awitin Mo at Isasayaw Ko. Okay? Simulan natin at ituturo ko sa inyo ang kantang ito. Sa kantang Awitin Mo at Isasayaw Ko, ang tuning po natin dito ay standard tuning. So, E, A, D, G, B, E. So, ang intro po natin, ang chords po natin ay E flat minor. Okay? So, para po siyang, ibabar po natin tong index natin dito sa 6th fret from 5th, 4th, 3rd, 2nd, and 1st string. Lalagay po natin tong middle finger natin dito sa 7th fret, 2nd string. Tapos yung ring po natin, lalagay po natin sa 8th fret, 4th string. Tapos yung pinky natin sa 8th fret, 3rd string. Okay. So ito po yung chord na E flat minor. Tapos C sharp. Tapos B. Tapos C sharp, 7 sustain. Okay? So, ipa-flat po natin itong, or iba-bar po natin itong index natin dito sa 4th fret. From 5th, 4th, 3rd, 2nd, and 1st string. Tapos, ilalagay po natin itong ring finger natin dito sa 6th fret, 4th string. Tapos, yung pinky natin, lalagay natin siya dito sa 7th fret, 2nd string. Yan, ganyan ang itsura niya. Okay? Tapos, ang next na chord natin is C sharp 7, which is ang gagawin lang natin from this form, ilalagay lang po natin itong pinky natin pabalik dito sa 6th fret. Okay. So, again po, ang chords po natin dito ay E flat minor, C sharp, tapos B. Tapos C sharp 7 sustain, and then C sharp 7. Okay, kung tutugtugin po natin para po siyang ganito. Ulit po. Sa verse po, ang chords po natin dito ay F sharp, G sharp minor 7. Okay, lalagay po natin itong index natin dito sa 4th fret. Ibabar po natin yan from 6th to 1st string. Tapos, yung ring finger po natin, lalagay po natin siya dito sa 6th fret, 5th string. And then B minor 7. Para lang siyang B minor, tatanggalin natin yung pinky. Okay, 2 times po natin yan gagawin. Tapos, magkakaroon po tayo ng B flat minor 7. Okay, so from here, sa B minor 7, iusog lang natin siya dito sa 1st fret yung bar natin. Same form. So, ito yung B flat minor 7. Tapos, B flat 7. Okay? So, tatanggalin lang natin tong middle finger natin. Tapos, ilalagay natin tong pinky natin dito sa 3rd fret, 2nd string. Okay? And then, ang next natin is B major 7, which is iusog natin siya dito. Okay? Ayan. So, ilalagay po natin tong index natin dito sa 2nd fret. Okay? From 5th,
4th, 3rd, 2nd, and 1st. Naka-bar siya. Tapos yung middle finger natin lalagyan natin siya sa 3rd fret, 3rd string. Tapos yung ring natin lalagyan natin siya dito sa 4th fret, 4th string. Tapos yung pinky natin, 4th fret, 2nd string. 2 times natin yun gagawin, yung run na yun. Tapos, ulit na natin yung B major 7, tapos B flat minor 7, tapos G sharp minor 7, and then C sharp 7 sustain, and then C sharp 7. So, kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. Sa refrain po natin, ang chords po natin dito ay A major 7 and D major 7. 3 times po natin yan gagawin. Ang susunod po natin ay B minor 7, tapos E7 sustain. Okay, so ang E7 sustain natin, lalagyan natin itong middle finger natin dito sa 2nd fret, 5th string, tapos yung ring finger natin, 2nd fret, 3rd string. Okay? And then, ang next nating chord is E7, which is tatanggalin lang natin to, ilalagay natin yung index natin dito sa 1st fret, 3rd string. So, kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito. Sa chorus natin, ang chords natin dito ay D major 7 and C sharp minor 7. 2 times natin gagawin yun. Tapos B minor 7, E7 sustain, tapos E7, and then C sharp 7 sustain, and then C sharp 7. So, kung kakantayan din, para po siyang ganito. So, sa instrumental niya, ultin lang natin yung verse, refrain, and chorus. Sa chorus ng instrumental na yun, ang chords natin ngayon ay D major 7, C sharp minor 7, 2 times natin gagawin yun, and then B minor 7, E7 sustain, and then E7, and then ulitin natin yung chords na yun, but this time nasa higher or nasa bar chord siya. So, E7 sustain. Okay? So, andito siya sa, ipa-flat natin to or iba-bar natin tong 7th fret from 5th, 4th, 3rd, 2, and 1st string. Tapos, lalagyan natin tong ring natin dito sa 9th fret, 4th string. Tapos, 10th fret dito sa pinky natin sa 2nd string. Okay? Tapos, yung E7 niya na bar chords is ilalagay lang natin tong pinky dito kasama ng ring finger natin sa
9th fret. Okay, after nyan, balik tayo dun sa C sharp 7 sustain. And then C sharp 7. Ang outro natin dito ay D major 7 at C sharp minor 7. So matatapos yung buong kanta hanggang sa mag-fade siya sa dalawang chords na yan. At dyan po matatapos ang kantang Awitin Mo at Isasayaw Ko. I hope na natutunan nyo at naging way to para matugtog nyo ang kantang to. Kung nagustuhan nyo itong tutorial to, huwag nyo kakalimutan na mag-like, mag-comment down below, at syempre mag-subscribe mga parikoy. Huwag na huwag rin kayong mag-hesitate na mag-request sa mga songs na gusto nyong makanta. Also, you can visit Daddy Guitarist PH kasi nandyan po lahat ng mga guitar tutorial natin. Dito sa channel natin na Parikoy in Boston, pasundot-sundot lang tayo sa mga tutorial na pwede kong ituro sa inyo. Basically, mas marami akong gustong ituro sa inyo rito regarding sa mga guitar tips na pwede kong i-share sa inyo. Okay? Pero mostly sa mga guitar tutorial natin, again, puntahan nyo po at kung magustuhan nyo, i-like and subscribe nyo rin po si Daddy Guitarist PH. Again, Daddy Guitarist PH. Mga parikoy, so, kita-kits tayo next time.